today's video, ang imumukbang po natin ay Filipino breakfast with my daughter, Ate Sky. Hi! Meron po tayo ditong sunny side up egg, dried fish na dalawang klase po, ham, pritong talong, skinless longganisa, hotdog, bacon, tocino, tsaka crispy burger. Meron din po si Sky na milk. Tsaka syempre po, hindi mawawala ang pambansang kape. Alright, let's start na po tayo guys. Bago tayo mag-umpisa pala, kailangan natin mag-pray. Ate, ikaw ang mag-lead. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this your gift, which we're about to receive from thy bounty, to Christ our Lord. Amen. Ayan, bago po kami naghugas na po kami ng kamay. Lagi po tayo maghuhugas ng kamay bago tayo kumain. Tara, umpisahan na po natin guys. Ano sa'yo ate? Hotdog. Okay. Meron din pala tayong suka, syempre. Di mawawalang sausawan yan. No. Gusto mo ketchup? Meron pala kaming ketchup dito. Hindi ko pala nabanggit guys, meron pala tayong soup. Siyempre, pag mga dried yung kinakain natin, dapat siyempre may pang, alam niyo na, may pang tulak-tulak. Tapos meron pala tayo dito sa harap na pipino tsaka kamatis. Prito tayong talong. Nakalimutan ko magawa ng sausawan na toyo eh. Pero okay lang siya sa suka. Sarap. Makakaabot ng egg. Siyempre, ang pinakamahalagang meal sa atin sa araw-araw, yung breakfast. Para sa akin po
More ketchup. Kaya, ate. Nandito po pala kami sa sa probinsya. Minsan po magfi-film tayo ng outdoor mukbang. Siguro po sa susunod, Kaya mag-video. para mapakita namin sa inyo yung aming Kaya mag-video. Lugar. Ako natin. Okay. Ang sarap pag ganito lang yung mga lalo na sa akin, Pagkain. yung mga tuyo. The best po talaga. Sarap. Masarap. Ham. Ayos. Matos kasi mo. May soup pala tayo dito, hindi ko na nagalaw. Nakalimutan ko na po. May soup pala kami. Anong soup yan? Crab and corn soup. Asan yung crab yan? Ate? Masarap. Sarap siya. Ang oras na po ngayon ay 8:48 ng umaga. Maaga ko po itong prepare kanina. Para po sakto talaga ang breakfast. Para pag sinabing breakfast, alam pong tanghali na kami mag-start. Kaya sabi ko po, prepare ko siya ng magang-maga para talagang pang breakfast po talaga namin. Sinali ko po si Ate Sky kasi gusto niyang sabay kami mag-breakfast, kaya nag-join na lang po siya sa mukbang natin.
na po? Hindi pa. Hindi pa po. Dahan-dahan. Dahan-dahan, ha? Sarap. Sarap. Sarap, guys. Excuse me. Kung full na, okay na po, no? Opo. Skinless. Hindi ka ba mag-out? Mamaya pa po. Ay. Sarap. Man, ano pa? More ketchup. Ma. Saan ate yung mga na pinakagustuhan mo diyang ulam? Ito at yung hotdog. Kusino po, Opo. tsaka hotdog. Sa mga Ito itlog. sa mga nanay po na katulad ko, siyempre may mga anak kayo na mahirap po talagang pakainin. Katulad nung ni Ate Sky, ang hirap niya pong pakainin. Kaya kung sakaling nagustuhan niya yung pagkain, talagang dapat hayaan pag gusto niya yung pagkain para kumain siya ng kumain. Ano pong ginagawa niyo kapag yung mga anak niyo mahirap pakainin? Please, mag-comment naman po kayo sa baba para mabigyan po ako ng idea kung paano ang dapat gawin pag mahirap pakainin yung anak. Opo. Ano ba ka na? Diba, ma? Diba? Di ba po? Sarap po, guys. Crispy burger. Opo, crispy burger. Mama. Full na. Okay. Full na po si Ate Sky. Full na daw siya. Sabi mo sa mga bata, dapat tuwing umaga, ano ba dapat iinumin? Gatas. Para Lakas. lumakas ang Ang katawan. katawan. Very good. At uminom ng maraming Tubig. job, ate. Tapos kain kayo ng carrots para luminaw yung mga mata. Tama. Mahal ng gulay. Wow, yum. Wow. Sarap. Mama, gotta go to the restroom. Hindi ako. Okay. Iniwan na po ako ni ate. Pag ang bata po talaga,
Hello nga pala sa mga family ko dito sa Biskaya. Hello sa mga Pugunsino Bagabag, Nueva Biskaya. Hello Tita Joy Peralta. Hello po. Lalong-lalo na po pala kila Tita Edna, Tito Cesar, Romel Minasyan, hello. Family Pabreo, hello po. Ingat kayo lagi dyan. Bumalik po si ate. Hello Lola Edna. Hello. Lolo Cesar. Hello. Ingat po kayo dyan palagi. Kuya Sean, Tita Mina, Tito Romel. Hello Lola Joy. Hello, Lola. Lolo Jess. Kajente family, hello po. Hello. Bakaro family, hi. Hi. Tsaka Team Bulldog sa Bulacan, San Jose del Monte, hello. Ingat kayo lahat, God bless. Tsaka thank you pala dun sa sa editor ko, cameraman ko, hi. JC Kajente, hello. Ang sarap ng milk, guys. Belated happy birthday pala po, Lola Edna. Happy birthday. Mawater. Mawater. Andrade family pala, nakalimutan ko, hello. Goles family, hello. Mga kapatid ko yan, hi. Ingat kayo dyan. De Guzman family pala, hi. Guys. Batiin mo daw si Mag-hi ka, Tyron Jacob, Sukulbeda, hello. Hello. Simon Kael, hi. Hi. Hello, Simon Kail. Kail. Sukulbeda family, hello. Hello. Guys. Nila Ate Teria. Hello, Ate Teria. Hello, Ate Jasmine. Hello, Kuya Joshua. Oh. Hello pala sa nanay ko, Nanay Norma Bacaro, hello. Ingat ka Hello, lagi dyan, miss na Nanay. miss ka na namin. Okay guys, dito na po pala nagtatapos Kami. ang ating mukbang na Filipino breakfast. Sana po, abangan nyo po ulit ang susunod naming vlog, ang susunod naming mukbang. Opo. Maraming salamat po. Sana po, huwag kayong magsawang panoorin yung aking channel. And Mag-iingat po ang lahat. Maraming salamat, guys. God bless. Hi.